title of my piece is Headspace. This is an attempt to visualize conversations in my head and how my head gets so cramped with negative and positive thoughts. Even before the pandemic, every night naman ganun yung utak ko. Lagi mong nire-rewind yung nangyari sa buong araw mo. Pero this time, stronger yung mga thoughts dahil siguro nakabox ka sa kwarto. Nagkikreate ka ng mga thoughts na alam mo hindi naman mangyayari pero gusto mo lang isipin. Para ma-ease out yung sobrang pag-iisip ko sa gabi, I need to get that out of my head. And one way to do that is by prayer. Nung narinig ko yung lockdown ulit, initial reaction ko wala akong space. Yung mga adjustments na kailangan kong gawin and gaano katagal yung kailangan kong hintayin para makabalik sa space. Nakaka-frustrate na hindi ka makagalaw ng maayos. Yung mga movements na iniisip ko pa lang. So sa isip ko, malaki yung space. Sa isip ko, ginagalaw ko siya na mataas yung ceiling, malayo yung mga walls. Ang blessing nating mga artists is ang luwag-luwag ng space natin sa utak para mag-create at para mag-imagine ng mga bagay-bagay. It's a good space to be in. Performing this piece sa PDSP as a culminating activity, it means a lot kasi one, yung voice ko makaka-reach ng ibang artist. I hope na maka-inspire ng ibang tao to be able to create something out of this chaotic time. We can all be proud and we can all celebrate that dance is still alive. Art is still important. There's something just